Good morning! Kape tayo. Good morning! Are ang kape. Good morning. Kain tayo guys kasi nga hindi talaga ako magising ng maaga kasi naigising ako sobrang aga kanina kasi si Mr. umalis at ako naman gumising din ako ng ay ang tulog ni Tommy guys. Grabe guys. 1.5 hour lang. Kasi natapos siya kagabi almost 1 o'clock na ng pagplow kasi nga umuwi siya kagabi, galing trabaho. And ngayon, sabi niya sa akin, Wally guys, trabaho siya sobrang aga. Kasi sabi niya sa akin, okay lang ako uwi kasi aalis ako ng bahay mga 6 o'clock. Guys, nag-change daw yung schedule. How the schedule is changed? I think he was lying to me. I think he was lying. Because I told him, really don't come home because delikado yung drive kagabi. Is ice ba? And then, nag-snow. Sa city daw umulan. And then, pagkatapos, pagdating niya sa Bronx, patungo dito, nag-snow. Slick yung snow ba? Parang may pagka-slushy. So, siya, delikado. And then, sobrang ginaw. Mag-ice. So, and then, yun yung pinag-worry din niya, guys, na dapat kailangan daw makauwi siya para ma-plow yung driveway. Kasi mag-ice siya. Mahirapan daw. Mahirapan ang tanggalin kasi na siya. Miste guys, gikaliba nga man gahapon pa. So kaya yun ang nangyari, bumangon ako guys, pero galit ako guys. Ay, gusto ko pang matulog kasi nga natulog ako kanina for something na, no? And then, nandun talaga. Sabi ko, kumakain na tayo dito. Yung guys ba, kapag yung araw makapasok, kitang-kita mo yung sahig kung gaano karami yung buhok at saka yung mga laway-laway ng aso. So, mapalinis ka ng walang oras. Naglilinis ako halos everyday. Pero hindi yung vacuum na malakas. Yung mopping lang na makukuha yung mga buhok. And then, mop ako twice a week. And, ang nangyayari, kahit anong gawin ko guys, may mga buhok pa rin talaga. Well, malinis na siya ngayon kasi nga kaka-vacuum ko lang. And then ngayon, nagmamap ako kasi meron akong mga nakikitang mga tumitigas na pagkain ng aso, gano'n. Guys, nag-ice. Yeah, nag-ice oh. Ang gandang tignan. Diba? Roxy, go pipi. Be a good girl. Come on. Come on. Be a good girl. Go, keep going. Pipi na lalab. Come on. Hurry up. Roxy, go pee. Go pipi. Guys, hindi ako umalis. Tinext ko si Mr. Sabi ko, hindi ko feel. At so, yun, kailangan ko lang, hindi ko talaga feel. Kapag hindi ko feel, yung parang kailangan kong umalis pero may sa akin na wag kang alis. Yung parang hindi ko feel alis. Hi guys, good morning. Lisuda aning yung tulog tayo ba? And then paiba-iba yung tulog natin ay. Nakarating si Mr. kagabi, nag-burn out guys ay. Ay, ang hirap ng buhay ay. Si Mr. Aywan ko naman si Batman talaga. Si Tommy man talaga ang ako guys ay. Pinag-alala ko talaga kasi walang pahinga. Ngayon? Pag matapos itong buwan na ito, 3 months siya na sobrang busy sa trabaho, walang pahinga. 3 months guys. Nakaloka. Kaya sabi ko sa kanya na kailangan talaga siya ng day off guys. Bye to your kids. Yeah. Coffee guys. Coffee guys for baby Tommy. He requested coffee to go. Do you wanna bring some clothing? No,
hopefully I got enough in the car. Don't worry about it. Okay. Hopefully I got the kids in the car. Huh? Even more important, hopefully I got the kids in the car. It's very cold. Blanket do you have? Yeah. It's very cold, Bunny. I know. Love you, Anna. I love you. Love you too. Thank you. Thank you for what? I'm not going to tell Adoy. Be careful. Yeah. I love you too. Looks like the inside of the tree. Yes, it's freezing. Careful, ha? Ay, katugnaw, guys. Grabe, katugnaw. Ay, tugnaw. Ay, tugnaw. Ay, tugnaw. Laga ako, gutom na. Hungry manan sa kahawit. Da-da-dan, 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 da-da-dan. Ganito po yung bahay, guys. Ang dilim-dilim at maligo na ako kasi hapon na. Kailangan kong maligo ang baho ko na. At itong carpal tunnel ko, guys, nag-start na. Kanina pa itong umaga, sobrang sakit dito. Mag-ano ng aking mga lalakarin. Mga lalakarin. Talagang ang daming agenda ngayong araw. So, yun. Magliwaliw ako. And, yun. Ako lang mag-isa. Tami is working. Yap, yung hugasan is mamaya na yan, guys. I have to make sure na ang bahay is nakalock. And also, look, nakalock siya. Meron akong stick dito. Ilalagay man siya dyan. No? Ganon siya. Para hindi siya ma-open kung merong gustong mag-open. Pero itong glass kasi sobrang kapal ng glass na ito. Ganun. So, hindi siya madaling mabasag. So, alis tayo. And, hi, baby! You want something special, baby? Tara, mag-ano tayo ng yawe. Dala tayo ng yawe. Meron akong dugo. Pero okay lang. First day. So, first day of school. So, i-check ko lang yung gulong ng sasakyan. Ay, okay naman. So, ito yung ginamit ni Mister. Nagamit na niya. Unang gamit. Ay. Grabe katugnaw, guys. Dito na tayo, guys. Tara. So, look, dito na tayo sa Walmart. Dito ba yung lahat dala ko ba? Pera. Kasi baka wala tayong pera. Busy dyan ang Walmart, guys, kapag siya. Kapag weekend. Sobrang busy, daming tao. So, yun, guys. Tapos na po tayo dito. Alis na tayo. At yun lang, ito lang yung nabili ko. And then punta tayo sa kabilang tindahan. Ay, sa kabila, ang layo ko talagang mag-parking ba? Yun yung problema sa mga mahilig mag-park sa malayo. Pero yung asawa ko, gustong gusto talaga niya mag-park sa kung pwede palang ipasok. Hala, kabaho. Diba? Bumili ako ng rug kasi nag-sale sila. Nag-sale. Petroleum din. So, kaya ito siya. Wipes, napkin. Orange and onion. Aguroy. Dito, guys. Ilagay natin ito sa kabila kasi butter. Mahal. Tara, guys. Alis na tayo dito. Punta tayo sa kabilang tindahan. Punta tayong Adams.
yung sasakyan ko na. Ay, nako talagang buhay na ito. Anyway, so, traffic guys dito guys. Basta weekend talaga, sobrang daming tao dito. So, kaya mahirap ito yung pinakaayaw ko lalabas weekend sa mga grocery. Pero isa ito sa pinakapaborito ni Taming gawin. Aduy, pagkahinay ba? Pero wala akong choice kasi wala na akong egg. At ang bilis namin kumain ng arugula. Kasi si Tami mahilig sa arugula salad. So kaya yun. At dito tayo guys. Buti na lang malapit itong Adams at saka Walmart. So hindi na ako mahihirapan mag-drive ng malayo pa. Kasi nakakairit na mag-drive ng malayo eh. I really wanna go to Home Goods guys. Kasi alam nyo na, meron akong hinahanap na jar. Naghanap ako ng jar for Tammy's cookie. Cookie jar for Tammy. Kasi mahilig si Tammy sa... meron kaming mga jar pero alam mo na yung gusto kong hindi man cookie ang iisip ko sa jar. Ano siya, yung mga crackers ni Tammy na nakaano lang sa ay, these people are not going. Aduy. Slowly tayo kasi ang mga tao dito magbaktas-baktas din na sila guys, no? So tayo naman mag-amping-amping jud tagyud. Mga tao ay basta maglakad na gani na sila guys, pati yung hinaa. And then also I'm going to park sa pinakamalayo na. Kay kapag dito ako mag-park, nakakairita, puno sila guys. Aguroy, asan man ako mag-parking? Hala, puno. Aduduy, ay doon ako, doon, hala, puno sila eh. Aduy. Puno sila guys. Uy, puno dito. Uy, nangyari. Ang daming bumibili ng ano. Uy, puno guys. Puno dito tayo parking di. Ay. Kaloka. Grabe, ang dami ditong tao. Daming bumibili ng Christmas tree dito sa Adams. Tara guys, puno ang parking lot nila oh. Pati doon sa harap puno. Daming tao dito guys, grabe. Maghanap tayo ng parlor. Kasi sobrang daming tao. Nabalik. Okay guys, I think tapos na ako. I think nabili ko na lahat ng anong dapat kong bilhin. Ang haba ng sakyanan. I think nabili ko na kung anong dapat kong bilhin. So, tara. So yun guys, yun yung mga pinagagawa ko kapag ako lang sa sasakyan. Ang kusog-kusog ng mga music guys talaga. Mostly Christian music talaga yung mga pinapakinggan ko. Hindi na ako nakikinig ng mga worldly song. At yun, nagbago na si Inday Mary Ann. Charot, nagbago talaga. Hindi pa rin tayo perfect. Yun talaga.